Sabi ko sarili ko, mag-order nga tayo kasi wala si Tami. Order tayo. Hello, yung baby. Go to bed. Okay. What are you doing in bed? You're still in bed? Get up. You're still in bed, my boy. Good morning. Good morning, guys. Tulog pa si Mister. Hindi ko siya ginising. Tulog. Pinapahingaan ko. Kuha tayo ng salad ni Mister. Aalis daw siya ngayon. Salad. I think that's not enough. Hindi ko alam kung anong oras ito aalis ng bahay. Pero, yun. Gusto niya i-dress niya yung iyang salad. Pero dagdagan natin yan kasi kulang po ito, no? Kulang po yan. Dagdagan natin ng isa. Ito siya, nakahugas na to, no? Yung nasa cellophane, malinis na yan. Sobrang busy sa trabaho. I think na-notice yan ng kaibigan niya. Yung may-ari ng kumpanya. Na-notice, mayaman yun guys, yung may-ari ng kumpanya. Matagal ng kaibigan ni Tami, since 20 pa si Tami. Ngayon, 80 na yung lalaki na kaibigan niya, 80. Nung 20 pa si Tami, magkatrabaho yan sila. That means 60. 40 years old yung lalaki na yon, si Tami 20s. Ganon. And then, so yun, na-notice ata niya na yung asawa ko, trabaho ng trabaho, kahit dubli. Isang katawan lang si Tami, pero pang 3 tao yung tinatrabaho niya. So ngayon, dinagdagan yung sahod ni Mr., which is very good. Kasi na-notice nila, kasi si Tami lang yung tao na magsasabi na, okay. Kahit sabi ko, patayin mo yung sarili mo dong. Sige ka lang okay ng okay. Wala ka nang maano. Sakit ng katawan mo pag anong mangyari sa'yo. Tayo yung bago sa'yo. Yung mga pero yun, na-notice ata niya na ganyan yung ginagawa ni Tami. Na kailangang bigyan ng extra salary, which is good. Kasi sayang yung masaya naman siya kasi alam niya na yung kaibigan na yun is talaga, hindi pabaya ba. Na pero kahit anong guys, kahit bigyan ka pa ng maraming pera at saka yung trabaho mo is ng katawan mo, hindi talaga yan makatulong. No? Kung anong mangyari sa iyo ba, yung katawan ni Tami, mag-give up na. Sakit. Sa likod talaga. Meron yan siyang problema sa likod, guys. Sabi pa ng doktor, pag si Tami daw mahulog or madakdak yung lubot, puwet. Sabi pa ng doktor, may possibly daw kasi madakdak, di ba? So yung spinal cord, matarog at saka malalong masira. At sabi pa ng doktor, kung ayaw mong magpa-opera, and then, ganyan yung mangyari sa'yo, yung bowel movement, yung pagtataiba, hindi na siya makontrol. So, matagak lang yan siya, mahulog. Yun yung kinakatakutan ni Tami. Kasi si Tami is very independent. And then, sabi niya sa akin, ay nako, kung ganyan ang mangyari na, mayupay, mawala daw siya sa mundo. Kasi mahihiya yan, guys. Mahiyain yan. Sabi ko, mag-careful ka talaga. Kaya yun yung palagi kong sinasabi. And then paminsan, mag-cut-cut niyan sa Sabi ko, ibawal ka nang mag-alsa ng mga mabibigat. Kaya nga ako, kapag may trabaho dito, aligaga ako na aasikasuhin siya kahit nakakairita. Yung mag-alsa, yung Kasi ayaw ko talaga siyang may mangyari sa kanya ba. Kaya sabi ko sa kanya na,
ayusin mo yung pag-ano mo, kaya inalagaan nga kita dito sa bahay nga, di ka magkarga, dili ka mag-ano, trabaho din ng bibigat doon sa ibang tao. Trabaho ka ng trabaho. At also, hindi na makalakad daw. Dahil sa backbone, hindi na siya makaano. Wala nang strength or something. Connected kasi yan sa puwet, di ba? Yung buto sa likuran. Yan. Ito lang yung dalhin niya kasi ayaw niyang magdala ng maraming pagkain. Bukas naman, ang ipadala ko sa kanya is yung canton with gulay. Yan. Lagyan lang natin ng kaunting asin. Vinegar. Gusto niya guys, suka daw. Mahilig yan sa suka si Tami. Kailangan ko ng refill. Olive oil. Ayan. And, ay, kailangan ko pala mag-cut ng onion. Kasi walang onion, boring ito. Boring walang onion. And tinanong ko si Tami kung gusto niya ng cucumber sa ating salad. At yun, gusto niya ng cucumber sa ibabaw. So, lagyan natin. Hindi ko alam kung asan niya nilagay, guys, yung... So, ito namang cucumber na ito is with ginger at maanghang-anghang, ganon. So, ang gagawin ko is, hindi ko lagyan ng sauce. Kasi ang sauce ng cucumber is iba. No, iba siya. So, lagyan lang natin ng ganon. Hala, may ano siya. May tawag nito konti lang kasi wag masyado. Boy, Abby. I love you. Love you too. I'm sorry, love, huh? What are you sorry for? I don't take care of you properly. I am bad wife, darling. Yeah, I don't think so. Tomorrow you have a lot of food to bring, okay? And you don't have a choice All right, bring a lot of food. because you're going to work. There are places there you just buy. So something. what's the Oh, point? it's not enough food. I can just go there and buy something. We have enough. We have food here, so I'm gonna cook a lot different kind of food for you. This one and the shrimp and the burger and the sausage and what else? And the string beans with pork. So you have a lot to be here. Hello, yung baby. Good to be. Okay, so what's going on? That's dead, love. Oh no. Oh, this is what I'm talking about. David responded, I made many decisions here. It's peaceful, I should do, but I didn't want to. Mostly related. The second option is that I did always finding good in people, even when they are set to kill. Talia felt her heart tightening. She had no idea. Talia asked after a few endless seconds that were filled with the clamor of water. To see his head full of red black hair emerge. What's the point of dwelling on the past when her soul is crying for his proximity? Isn't she torturing herself and So, lutuin natin kasi kailangan natin siyang lutuin. Kasi nasisira na siya, guys. At kinakain na ng uod, look. Nagka-uod na gid siya. So, yun. At hindi ko pa siya lutuin ngayon, pero kailangan ko siyang i-boil para hindi siya masira at maglutay-lutay dito. Kasi marami akong niluluto. Marami pa akong munggo, marami pa akong alam nyo na, isa-isahin ko lang ito kasi parang may uod yung iba. Alam nyo na, organic ito eh. Wala itong halo-halong you know, wala talaga.
So, kaya, tignan natin kasi ayaw ta. Sikin sa may ginahan makaon og ulod eh. So, tarungin natin para hindi tayo makakaon og ulod. Yung dami mo nang na-harvest na sitaw and then hindi mo talagang makain lahat na isahan. So, ibubuil na lang natin para naman hindi sila masira, no? So, ito po yung ginagawa ko, buwil, and then the next few days pwede na siyang lutuin ulit kasi kapag nasa counter lang siya, masisira talaga siya, guys, promise. At maglutay-lutay at sinabi ko na yun, no? At yun, yung mga uod sa ilalim, kinakain kinakain na yung sitaw, guys. So, kaya, yun, tayo yung kakain, hindi yung uod ka-lurky talaga. At meron din tayo dito yung mga talagang munti ka ng mahinog. So, nilagay ko lang siya sa under the sun para naman ano siya, pwede nating isidling next year. At kakain muna tayo, no? Nag-order ako sa Amazon, sabi ko. Sabi ko sa sarili ko, wala stami dito, so mag-order tayo. Pero meron akong naririnig na may box. May package. Oh, meron tayong package. Hi, Liam! Nandito ka pala, Liam? Nandito guys. Oh. Meron pala tayong package. Yun, may school bus, oh. So, yun, atin itong i-open. Hindi ko alam kung andito na ba lahat. Ito na, sana ito na. Kasi nga, sabi ko sarili ko, mag-order nga tayo. Kasi wala si Tami. Hindi ko sinabi sa kanya, guys, pero nung tumawag siya sa akin, hindi din niya minention na, you have an order, I see something, and la. Hindi na yan magsasabi. Let's say kung ma-notice ba niya. Ay, ito na. Hala. Ay, pangit yung quality. So, ito na yung in-order ko, guys. This is, Hala, parang, parang nasira, guys. Let me see, be. Ito yung ating order. Ay, my God will hear me. God is within her. She will not fall. This is our ornament. Look, everything is verses. Bible verses now. So, lahat po ito, Bible verses. Faith can move mountains. And then, God will meet all your needs. Philippians. And then, fear not, for God be with you. Isaiah. Faith can move mountains. Why is it so many? How many? Let your light shine. It's a very short verses, guys. You can just memorize it. So, I will try to read every day different thing and memorize it. So, that's the reason why bumili ako nito. God is within her. Why? It's a lot. God can move mountain, love, fear not. Hala, how many? Why are all the same? So, binilang ko po siya, guys, no? Meron siyang 11 or 12 verses dito. Ito ang ating pangit man, oy. Pangit ang quality, pero okay naman siya tingnan. Kailangan lang siyang ilabhan and then i-iron. Yan lang yung kailangan. Kailangan siyang i-iron. Pero for now, yun muna. Diba? Iron, and then ilagay natin ito dito. Ganyan. Okay naman siya. Okay naman pala siya. That's fine. Kailangan ko ding bumili ng pula. Kailangan ko itongtong dito sa ibabaw. Kasi gusto ko double ba. So yun, okay naman siya, guys, no? Hindi naman siya, kapangitan. Siya nakikita ninyo yung mga sulat dito. Yan. Okay.